Kuya, wala akong pera sa ngayon. Isa pa, may utang ka pa sa akin, di ba? Pahiramin mo na ang kuya mo. Si Kuya na lang lagi nakikinabang ng pensyon nyo. Anong ginagawa mo dito? Hindi namin siya kayang pag-aralin. Ako ang gagastos para sa pag-aaral niya. Ganon? Dito muna siya at pagsisilbihan niya kami ni tatay. Gagawin mong katulong ang pamangkin mo? Bakit? Ayaw niyo bang makapag-aral ang anak niyo? Nakita mo ba to? Sobrang kalat? Bakit ngayon ka lang dumating, ha? Gagawin ko naman po talaga to, tita. Ang laki na lang nagagastos ko sa pag-aaral mo. Mates! Berto, mataas ang lagnat ang anak natin. Hindi ba rin ba siya magaling? Hindi pa nga. Ilang araw na siyang nilalagnat. Paano yan? Wala pa naman tayong pera ngayon. Wala ka bang ibang mahihiraman? Subukan mo kaya sa kapatid mo. Baka hindi na magpairam yun. Alam mo naman yung kapatid ko na yun. Wala din akong ibang mauutangan. Halos lahat nahiraman ko na. Sige, sandali lang. Magbibihis lang ako. Saan ka pupunta? Sa kapatid ko, susubukan kong manghiram ng pera. Kaya pala anak, bukas ko dito. Tay, manok po. Tay, nandyan po ba si Leia? Wala siya anak, umalis. Tay, ang anak kong si Rysel may sakit. Ganun po ba tayo? Oh, dala pala sila. Oh, Kuya, nandito ka pala. Nandito ako para humiram sana ng pera sa'yo. Ipapatingin ko lang si Rysel sa doktor. Kuya, wala akong pera sa ngayon. May pamili ko na lahat. Isa pa, may utang ka pa sa akin, di ba? Oo, alam ko yon. Iba naman ito. Ang pamangkin mong si Rysel may sakit. Ilang araw na siyang nilalagnat. Leia, pahiramin mo na ang kuya mo. Kahit ako na magbabayad. Ayun ka na naman, Tay. Si Kuya na lang lagi nakikinabang ng pensyon nyo. Hindi ba siya marunong maghanap ng magandang trabaho para sa pamilya niya? Mag, amin itong pinabili natin. Pupunta ko sa kwarto. Nay, Anak, kamusta ng pakiramdam mo? masama pa po ang pakiramdam ko, Nay. Anak, sandali lang ha. Hintayin natin ang tatay mo para maipagamot ka namin. Nasaan na ba yun si Berto? Sige na, Leia. Parang awa mo na. Pasensya ka na, Kuya. Wala talaga akong pera. Leia! Oh, ito anak, kunin mo muna. Mabuti hindi pa ako nakabili ng gamot. Gamitin mo muna. Tay, baka naman kayong magkasakit lalo. Lalo na para sa gamot nyo ang perang yan. Kaya mo na, may natitira pa naman akong pera doon. Salamat po, Tay. Malaking bagay po ito. Sige anak, mag-ingat ka. Balitaan mo na ako. Opo, Tay. Sige po, alis na po ako.
Ano, Mitch? Mataas pa ba ang lagnat ng anak natin? Medyo bumaba na. Ano, nakahiram ka ba? Tara na, ipatingin na natin si Rysel. Anak, gising ka na. Nandito na ang tatay mo. Papagamot ka na namin. Sige po. Berto, paano yan? Magkukulehiyo na si Rysel. Kaya pa ba natin siyang paralin? Yun nga ang problema ko. Wala tayong ipon. At lahat ng kinita natin sa pagsasaka, naibayad na natin sa utang. Matalino pa naman si Rysel. Sayang naman kung huminto siya. Hindi naman sapat yung kinikita ko sa pagtitinda ko sa palengke. Lalo na matumal din ngayon. Ano kaya kung lapitan mo ang kapatid mo at magpakasakali ka? Sige, susubukan kong kausapin. Total, ako naman ang nagpaaral sa kanya noon. Siguro naman, tutulungan din niya si Rysel. Oo, sana nga. Sige, pupuntahan ko si Leia. Sige, sana matulungan ang kita niya si Rysel sa pag-aaral niya. Sana nga. Leia, Oh, kuya, anong ginagawa mo dito? may hingin lang sana akong pabor. Ano na naman yun, kuya? Kasi nga, malapit na ang pasukan ni Rysel. Gusto sana niyang mag-aral ng kolehiyo. Kaso, hindi namin siya kayang pag-aralin. Baka sakaling pwede mo siyang tulungan. Matalino pa naman ang pamangkin mo. Sayang lang kung pahintuin namin siya. Ang ibig mong sabihin, ako ang gagastos para sa pag-aaral niya. Ganon? Kung papayag ka. Sige na, Leia. Pumayag ka na para sa pamangkin mo naman yon, para may maganda siyang kinabukasan. Sige. Ganito na lang, kuya. Kung gusto mo, habang ginagastosan ko siya sa pag-aaral niya, dito muna siya at pagsisilbihan niya kami ni tatay. Total, wala kaming katulong dito sa bahay. Gagawin niya ang lahat ng mga gawaing bahay. Para naman, may kapalit lahat ng tulong na ibibigay ko. Gagawin mong katulong ang pamangkin mo? Bakit? Ayaw niyo bang makapag-aral ang anak niyo? Gusto, pero kakausapin ko muna siya. Bilisan niyo magdesisyon habang wala pa akong nakukuha katulong. Sige na, Leia. Uwi muna ako para kausapin ko ang mag-ina ko. Sige kuya, tawagan mo na lang ako kung ano sabi nila. Sige, alis na ako. Mitch? Rysel? Oh, Berto, anong balita? Nakausap ko na si Leia. Papayag daw siya. Kaso, Kaso ano? gusto ni Leia, doon daw muna titira si Rysel para may makasama daw sila sa bahay nila. Ano? Wala silang katulong. Habang nandun si Rysel, siya muna ang gagawa sa mga gawaing bahay. Ibig sabihin, gagawin niyang katulong dun si Rysel? Ganun na nga. Kawawa naman yung anak natin kung gagawin siyang katulong doon. Nay, papayag na po ako.
Basta makapag-aral lang po ako. Kakayanin mo kaya, anak? Mag-aaral ka. Hindi biro ang mga gawaing bahay. Oo nga naman anak. Kaya mo ba talaga? Opo, kakayanin ko po. Kesa naman, hindi po ako makapag-aral. Para po sa pangarap natin, kakayanin ko po. Para kapag nakapagtapos na po ako, sisiguraduhin kong giginhawa ang buhay natin. O sige, anak. Papayag na ako. Pero huwag mong pababayaan ang pag-aaral mo, ha? Pasensya ka na anak. Hindi na kaya ni tatay na pag-aralin ka. Sana nag-aaral na lang ako noon. Para sana may magandang trabaho na sana ako ngayon. Ano ka ba? May dahilan naman kung bakit hindi ka nakapag-aral. Wala na sa akin yun. Nakalipas na yun. Nay, Tay, ako na pong bahala magtaguyod sa pamilya natin kapag nakapagtapos na po ako. Salamat, anak. Salamat anak. Anak, nandito na tayo sa tita mo. Magpakabait ka dito ha. Opo, Tay. Oh, dito na pala kayo. Tay, mano po. Mahal po, Lolo. Kuya, Leia, ikaw nang bahala sa pamangkin mo ah. Huwag kang mag-alala anak. Kami lang bahala sa kanya. Rysel, ilagay mo muna doon sa kwarto ang mga gamit mo. Sige po. Salamat po. Huwag kang mag-alala, kuya. Basta magsipag lang siya, magkakasundo kami. Kumain ka muna dito anak, bago ka umuwi. Huwag na po tay. Doon na lang po ako sa bahay kakain. Wala kasing kasama si Mitch ngayon doon. Tay! Mamimiss ko po kayo. Anak, malapit lang naman ang bahay natin dito. Pwede mo naman kaming puntahan doon kapag wala ka nang ginagawa. Oo nga naman na po. Dadalawin ka na lang dito. Opo, Tay. Sige na anak, alis na ako. Naghihintay na sa akin ng nanay mo. Sige po, Tay. Ingat po kayo. Tay, Leia, alis na po ako. Sige, kuya. Sige anak. Rysel, maghain ka na doon. Opo, tita. Ganyan dapat pagkatapos kumain. Marami akong laban sa kwarto. Mamaya, kunin mo. Sige po, tita. Leia, Bakit po, tay? ginagawa mo naman yatang katulong ang pamangkin mo. Di ba, tay? Sila naman ang lumapit sa akin para matustusan ang pag-aaral niya. Oo nga, pero huwag naman sana sa paraan na ganyan. Bahala na nga kayo, tay. Basta susunod siya sa mga utos ko para pag-aaralin ko siya. Magiging kawawa lang ang apo ko dito. Mitch, anong iniisip
anak natin, Berto. Okay lang kaya siya doon? Oo, nandun naman si tatay. Hindi naman siya pababayaan doon. Namimiss ko na siya, Berto. Ngayon lang nawala yung anak natin sa atin. Ganun talaga. Kailangan natin magsakripisyo para sa kanya din naman yon. Bakit ang anak pa natin ang kailangan magsakripisyo? Kung ako na lang kayang titira doon, at ako na lang magpapakatulong sa kanila. Hindi na, Mitch. Kayang-kaya ng anak natin. Basta magtiwala ka lang sa kanya. Huwag ka nang masyadong mag-isip. Halika na, kumain na tayo. Sige. Bakit ang kalat naman dito? Mabuti naman at dumating ka na. Nakita mo ba to? Sobrang kalat? Bakit ngayon ka lang dumating, ha? Kasi po tita, madami po kaming ginawa kanina sa school. At deadline na po kasi kanina. Wala akong pakialam. Ang trabaho mo dito, kanina pa naghihintay. Gagawin ko naman po talaga to, tita. Aba, dapat lang. Ang laki na nagagastos ko sa pag-aaral mo. Bilisan mo dyan at huwag kang tatanga-tanga. Pagkatapos mo dyan, magluto ka ng pagkain. O apo, ba't matangay ka? Wala po ito, lolo. Kakatapos ko lang po ayusin dito. Magluluto pa po ako. Di ba galing ka sa school? Magpahinga ka muna. Hindi na po, lolo. Baka magalit po sa akin si tita. Sige na po. Mitch. Mabuti naman, maaga ka nakauwi ngayon. Oo, maaga namin natapos ang pag-araro ng lupa. Bakit? May problema ba? Wala naman. Namimiss ko lang yung anak natin. Pwede ba natin siyang dalawin ngayon? Oo naman. Total, wala naman siyang pasok ngayon. Sige, mag-ibis lang ako. Sige, ako rin. Yan na. Kaya ka nalilito.
sa'yo? Anong ginawa mo sa pamangkin mo? Hindi ko alam, kuya. Wala naman akong ginawa sa kanya. Tumawag ka ng ambulansya, Leia! Bilis! Rysel, anak! Oo, kuya! Hello? Emergency! Dito sa bahay! Pakibilisan! Kuya, ano sabi ng doktor? Kamusta na si Rysel? Marami pang test kung bakit siya nahilo at nilalagnat. Kuya, sorry. Kuya, siguro ako ang dahilan kung bakit nagkakasakit si Rysel. Ano ba kasi ang ginawa mo sa pamangkin mo? Kasi kung sobrang pagod yung bata, nilalagnat na lang siya bigla. Kuya, sorry. Kasalanan ko. Bakit, Leia? Nung pinaaral kita, pinahirapan ba kita? Di ba hindi? Magmula nung nakapagtapos ka, ang hirap mo nang abutin. Hindi naman ganyan ang tinuro sa atin ng magulang natin. Kahit ako, minamalit mo. Kaya nga, sorry na kuya. Nakikiusap lang ako na paaralin mo yung anak ko. Pero anong ginawa mo? Inalila mo siya. Parang hindi mo siya kadugo. Kasi nga kuya, gusto ko lang naman sana matuto siya sa mga gawaing bahay at maranasan niyang tumalos sa mga sarili niyang paa. Kung tutulong ka, dapat hindi mo ito tutumbasan at hindi ka mag-iisip ng kapalit. Ngayon, alam ko na kuya, inaamin ko na mali ako. Maling-mali ka talaga. Pumayag ako na tumira sa inyo si Rysel. Akala ko, hindi mo magagawa yun sa kanya. Hindi ka naman ganyan dati ah. Nagkaroon ka lang ng maraming pera at magandang trabaho. Minamaliit mo na kami. Kuya, tama na. Oo na. Please, tama na. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon na makabawi sa inyo. Berto, pwede bang pumasok ka muna sa loob? Kailangan ka ng anak mo. Rysel, Ano po, tita? kamusta ka na? Nagpapagaling na lang po. Medyo okay na po ang pakiramdam ko. Leia, napadaan ka. Kuya, gusto ko lang sana kamustahin si Rysel. Okay naman na siya. Marami pa rin gamot ang ininom niya para lumakas ang pangangatawan niya. Humihingi ulit ako ng tawad sa inyo. Lalo na sa'yo, Rysel. Tita, wala na po yun sa akin. Kamusta naman pag-aaral mo? Gusto mo pa bang ituloy ito? Siguro po, hindi na muna. Ayoko pong mahirapan si nanay at tatay. Lalo na nagagamot pa po ako. Kuya, gusto nyo ako na lang ulit ang magpaaral kay Rysel? Hindi na kami papayag. Naalilain mo ulit ang anak ko. Hindi ganun, Ate Mitch. Walang kahit anong kapalit ang ibibigay kong tulong sa inyo. Leia, sana totoo yung sinasabi mo.
Oo, kuya. Totoo yun. Nagtiwala lang kayo. Sige. Kung ano ang desisyon ng anak ko, yun na din ang desisyon ko. Rysel, gusto kong bumawi sa'yo. Alam kong hindi ako naging mabait na tita sa'yo. Kaya sana, tanggapin mo ang offer ko sa'yo. Magbibigay na lang ako ng pera para pang allowance mo. At sasagutin ko lahat ng pangangailangan mo. Tulad ng ginawa sa akin ni Kuya Berto dati. Alam ko, kuya, nang dahil sa akin, hindi ka nakapag-aral dati. Dahil sa pagpapaaral mo sa akin, muntik na kami magkahiwalay ni Ate Mitch. Mas inuna mo ko kesa sa kanya. Dahil ganun kita kamahal, bilang kuya mo, handa akong magsakripisyo para sa'yo. Kuya, nagkamali ako. Hindi ko man lang naibalik ito sa'yo. Bagkus, pinahirapan ko kayo. Leia, wag na nating isipin kung anong naitulong sa'yo ng kuya mo. Kusang loob niya yon. Yun na nga ate. Wala akong utang na loob sa kuya ko. Magmula ngayon, kapatid, kalimutan na natin ang mga bagay na hindi maganda. Oo nga naman, Leia. Magsimula tayong muli. Oo ate. Tama na ang drama. Dito ka na kumain. Nagluto ako ng masarap na ulam. Oo, masarap magluto ang ate mo. Halika na, pumasok ka na sa loob. Dito ka na kumain. Salamat kuya, ate.